Hindi pa po kan. Ngayon lang ako nag-umpisa. Panis vlog, thank you sa thumbs up. Ngayon lang ako nag-start. Thank you, Merry Christmas, Panis vlog. Ikaw ang nauna. Salamat. Merry Christmas po. Thank you. Kumain ka na? Anong handa mo dyan? Mabuti. Kumain ka na. Pansit Canton. Pansit Canton din ang kinain namin. Niluto ko kagabi. Baon namin pansit Canton na may itlog na pugo. Off ko kanina. Magkasama kami nila Waray channel. At saka si MND channel. Salamat sa tamsak. Nagtamsak ka na kanina yat. Ikaw hindi ka nag-off kanina? Masawi man ini. Sunday pa off ko. Okay. Sunday hindi ko off day. Ang off day ko twice a month lang. Tulits TV. Hello. Mga friend mo, magdikit din sa akin. Tanungin ko mamaya. Si Waray channel, Catherine, at saka si MND channel. Mga nauna yan sila sa akin. Panis vlog, The Explorer TV, hello po. The Explorer TV, shout out host, shout out din sa inyo. Maraming salamat, mga legit. Thank you sa suporta. Yung boses ko. Excuse me. The Explorer TV, hello Panis vlog. Sabi ni Explorer TV. Tamsak, salamat po sa tamsak. Pamasko, thank you. Panis vlog, The Explorer TV, hello po. Sabi ni Panis vlog, hello po. Waray channel, Catherine. Shout out host, shout out din sa'yo, thank you. Waray channel, Catherine. Dikitan mo hindi pa yata kayo magkayakap ni Tulits TV. Mamaya tambay ka muna dyan ha. Mamaya dikitan mo siya, hindi pa yata kayo friend. Waray channel, Catherine, give ko host. Give ko host. Utang lang muna, Waray channel, Catherine. Wala pa tayong sweldo. The Explorer TV, hello to Let's TV. Hello daw, sabi ni The Explorer TV. Toilet.
Panis Vlog, Waray Channel, Catherine, hello kapatid, kumusta po? Kumusta off nyo? Waray Channel, Catherine, ay friend na pala kami host. Okay, good job, baby. Waray Channel, Catherine, Tulits TV, hi sa'yo, sabi ni Catherine. The Explorer TV, Waray, hello. Waray, hello, sabi ni The Explorer TV. Friend na ba kayo? Waray. Pag hindi pa kayo dikit, pakipuntahan si legit po ito sila lahat dito, mga legit po yan. The Explorer TV, Waray Channel, yes. Oh, Waray Channel, yes. Oh, Panis Vlogs. Magkasama kami kanina. Nag-enjoy. Kahit nasa loob lang ng bahay. Panis Vlog, ganda ni Hus. Wala akong piso. Salamat. Parehas lang tayo magandang mga Pilipina, di ba? Kahit walang ilong, mga flat ang ilong. The Explorer TV, BG lang host. Okay po, salamat. The Explorer TV, thank you. Pahinga muna kayo. Alam ko po, pagod po kayo. Panis Vlog, BG lang po host. Nag-i-edit ako, okay. Oka problem. Tolets TV, dito lang. Ayan na naman tayo dyan. Okay, Tolets. Walang problema. BG. Dito lang, ha? Hindi ko nababasahin yung MEDA, Panis Vlog, support lang here. Thank you so much sa supportan nyo. Team Legit support, thank you so much. Maraming salamat po. Kahit konti lang ang banana ko, okay lang po yun. Salamat sa iyo. Oh, tingnan mo, nabutas na ini na tarahion na ini, tarahion. Toing. Tarahion si Unan. Si Mini. Winashing kasi to, kaya yan. Nasira. Team Legit support. Thank you mga Team Legit. Okay lang kahit konti lang. Waray Channel. Nasaan ka na? The Explorer TV, BG lang po. Okay, The Explorer TV. Okay lang po. BG lang. Panis Vlog still ako ha. Okay. Panis Vlog host, mahina ba ang net mo? Opo, minsan nawawak ako, wala-walaw net. Tolets TV, dito lang, okay. Naintindihan ko, andyan ka mo, okay. Salamat mga legit ha. Maraming salamat po sa suporta. Merry Christmas sa inyong lahat dyan.
Toles, friend na pala kayo ni mag-friend na pala kayo ni Waray channel. Waray channel check to host friend na kami. Okay. The Explorer TV sa akin din, isa din show viewers. Okay. Panis vlog dito lang po. Show Panis vlog. Tambay. Sige lang po. Panis vlog, oo, sa akin din, isa lang po. Panis vlog, ang nangyari. Haha. Panis vlog, support lang here po talaga. Waray channel. Pahiram ng charger. Panis The Explorer TV, play lang kita host ha. Sa phone. Excuse me. Pahiram akong charger. Lubat ka na. Walang charger. Ito na akong Dito ka. The Explorer TV, play lang kita host ha. Sa phone ko, sleep muna ako. Okay. Walang problema po. Salamat po. Maraming salamat po. Panis vlog night. Sabi ni Panis vlog, night boss, sige sleep ka na po. Kami nang bahala sa kanya. Thank you sa suporta mo, Panis vlog. Thank you so much. Panis vlog, off mo now. Panis vlog, 2 days off mo pala. Panis vlog, off mo sa Sunday, kita tayo. I-charge ko yung phone ko da. Lubat na rin ako ng BG mo. Thank you sa pag-BG.
Panis Vlog, paano tayo magkikita po? Dito ako sa Taiwan po. Oh. Sa Taiwan ka pala. Mamayang gabi. Ay, kala ko namatay. Two days off mo pala. Panis Vlog kan sinong may Panis Vlog her lang po. Thank you po. Maraming salamat sa pag-BG-BG dyan. Yung mga naka-BG dyan lahat, thank you so much. Hindi alam nila, nanonood ako nun sa LS nila, Jean. At saka hindi ko makita na pinanonood ko yung LS nila. Natutuwa ako kay Panis Vlog pero nag-comment ka. Panis Vlog sino? Pambansang pustiso, nanonood ako niyan sa kanya. Nakakatuwa rin siya. Pag nag-i-LS siya. Kaibigan mo yan sila? Panis Vlog? Panis Vlog, papuntahin mo po, sabihin mo, pasuporta ka ate para naman makabawi sila sa iyo. Hindi po. Marami akong pinapanood na pati sila Dindo. Nanonood ako sa kanila pag nag-i-LS pero hindi ko sinasabi na nag-i-LS ako. Matulog ka dyan. 2. Hindi. Papuntahan mo po sila, pati si Jean, si Mary Jean. Nakakahiya naman yung pag sa kanila. Marami ako. Basyang Maricel Vlog. Ano yan? Hello? Kumusta? Basyang Maricel Vlog. Thumbs up. Thank you. Kumusta? Nag-off ka kanina? Lumabas kami kanina nila Sister Kat. Basyang Maricel, shout out sa lahat at Merry Christmas, sabi ni Basyang Maricel Vlog. May bagong pasok tayo. Mga legit. Si Basyang Maricel Vlog, baka hindi nyo pa siya
friend. Di kita dyan na siya. Hindi ako lumabas. Masamang pakiramdam ko. Okay. Magpahinga ka dyan. Uminom ka na ng gamot. Gumala ka isang araw. The Explorer TV loading host. Sinong loading? Ikaw, ako. Okay. Oh. Okay, salamat sa pag-info. Basyang Maricel Vlog. Kahapon sumali ka sa Christmas party doon sa church. Thank you, sister. Waray. Kain tayo, sis. Salamat. Hindi ako pumunta doon. Kanina, marami kaming ulam kaso 4 lang kayo, 5 lang kami. Hindi ka sumama sa amin kanina. Saan ka ba ngayon? Nandito na kay sister. Nandito ako sa bahay ni Waray channel. Hindi pa ako umuwi. Kain tayo. Bumili si sister ng chocolate cake. Basyang channel vlog. Saan ka ba ngayon? Nandito ako ngayon sa sa bahay. Nandito ako sa bahay ni Sister Cathy. Hindi pa ako umuwi sa amin. Mamaya pa ako uuwi. Basyang Maricel Vlog, sarap naman. Wala kang kasi hindi ka umalis. Kaya pala hindi ka sumama kanina sa amin. Masama pala pakiramdam mo. Basyang Maricel Vlog, tirahan mo ako. Punta ako dyan Sabado. Mabuti kung meron pa. Tira ito ng amo niya. Kasi isang binili niya. Pumunta kami doon sa Clemente, bumili nito. Punta ka dito sa Saturday. Wala na palang langka. Marami kaming baong kanina. Hindi na namin binalik pagdala kasi binigay na lang namin doon. Basyang Maricel Vlog, pwede ba tanungin mo si Kate na anong itatanong ko sa kanya? The Explorer TV, dito lang host. Okay po, The Explorer TV, walang tambay-tambay lang po kayo, pahinga po kayo dyan, Madam The Explorer TV. Basyang Maricel Vlog, punta ako dyan Saturday. Okay, tanungin ko mamaya. Kasi sa Saturday, baka hindi rin ako maka-day off niyan kasi 2 weeks. 1 week wala ang baby sa bahay. Kaya nakapag-LS ako.
pag nandyan ang baby, pag tulog na ang bata, yung makakapagtambay ako sa mga nag-ELS. Sa umaga, magbidji-bidji lang ako kay Panis Vlog. Basta Marcel's Vlog. Messenger lang tayo usap wag dito. Okay. Mamaya na. Sa Messenger, usap tayo. Salamat sa pagpunta Basyang Maricel Vlog. Salamat sa tamsak. The Explorer. Maraming salamat. Salamat sa tamsak ha. Sis, kulang. Pahingi, masarap. Basyang Maricel Vlog, punta ako dyan. Panis Vlog, hair lang mo. Oh, okay, Panis Vlog. Salamat sa pagtambay ha. Thank you so much sis Panis Vlog sa pagtambay. The Explorer TV. Ako to host, hindi si Madam. Okay po, salamat po. Idol. Maraming salamat po. Basyang Maricel Vlog, Messenger lang tayong usap, wag dito. Okay. Basyang Maricel Vlog, Panis Vlog, hello. Basyang Maricel Vlog Basyang. Basyang Maricel Vlog, Panis Vlog, hello, sabi ni Basyang. The Explorer TV, kanta ka nga host. Sorry po, hindi ako nakapag-practice, Madam. The Explorer TV, hindi pa ako nakapag-practice, kanta ka host. Yung iba nagra-request sa iyo, Madam. Hindi kayo nagkakanta din eh. Basyang Maricel Vlog, kanta ka daw host. Hahaha. Joey tayo, Maricel Vlog. Panis Vlog, team legit. Ito. Mga team legit. Ito. Panis Vlog, Basyang Maricel Vlog, hello po. BG muna po ha. Okay, BG. Magkayakap na ba kayo? Basyang Maricel Vlog ni Legit Panis Vlog. Mag-ano na ba kayo? Mag-friend? Play lang kita host. The Explorer TV. Play lang kita host. Salamat. Salamat, Madam. Madam Explorer TV. Play lang kita host. Basyang Maricel, hindi. Oh. Basyang Maricel Vlog, hindi pa kayo dikit ni Panis Vlog. Ganito lang to lang boses. The Explorer TV, hindi. O, puntahan mo na siya. Hindi pa pala kayo, dikit. Pwede mo na siya dikitan. Si Panis Vlog, yan. Mga legit yan, sister. Hindi po kayo hindi kayo magsisisi kapag nadikitan nyo si Panis Vlog. Maraming nagano yan sa kanya dyan, sis. Marami nag-i-LS yan sa kanila dyan.
Mga legit yan sila. The Explorer TV, pag nag-ilis yan si Explorer TV, marami yung taong. The Explorer TV, shout, host, The Explorer TV host, to hindi si Madam host. Oh, nasanay na kasi rin ako kay Madam. Pasensya na po, idol. Tao lang, nagkakamali. Nasanay ako kay Madam eh. Basyang Maricel Vlog, labas muna ako host. Asa man kamu adto. Bidji-bidji lang muna, mare. Gamay-gamay, support kay tweet. Salamat basyang sa pag-aridere na. Bisita lang bisita pag naa kay gamay oras ba. Bisag tamsak lang okay ra. Lipay nako. The Explorer TV, hindi po ito si Madam host. Oh. Sige lang kay tawagong kog duha. Para sigurado si Madam og si Madong. Madam og si Madong. Madam og si Madong. Si Boss The Explorer TV, like I don't already topo. Panis vlog her lang. Okay. Panis vlog si Bus yan. Okay. Kung si, di ba may pasok si Bus? Kasi si Madam. Panis vlog, si Bus yan. Si Bus. Champion. Okay, thank you, Panis vlog. Nag-search ako kanina ng CP para meron din akong ninja. Mahal. Bidji lang, kinig lang ha. Okay. Salamat po, The Explorer TV.
The Explorer TV, BGBG. Wala akong kausap. Nasaan na si Tatay? The Explorer TV, kanta ka na, host. Wala akong extra na phone. Waray ako, kumbaga waray ako kudigo. Kaya doon sa bahay, mayroon nagagamit ko yung extra cellphone nila doon. Sorry. Waray ka. Hindi ako makakaganda sa inyo. Hindi ako handa. Waray channel, The Explorer TV, shout out. The Explorer TV, shout out. Sabi po ni Waray channel, Panis Vlog, her lang po. Waray channel, pahiram ako ng isang cellphone mo. The Explorer TV, hello po. Waray channel. Hello, Waray channel, sabi ni The Explorer TV. Panis Vlog, everyday. Hi. Oh, hindi ko na pasensya na ha. Everyday living vlog host, Merry Christmas, thank you. Merry Christmas and sa lahat na nandito. Sabi ni Everyday Living Vlog, maupay daw na Pasko ha iyong atanan. Sabi ni Everyday Living Vlog, Merry Christmas rin sa'yo. Panis Vlog. Merry Christmas! Merry Christmas, Everyday Living, sabi ni The Explorer TV, The Legit. Everyday Living Vlog, Panis Vlog, hello Sisi. Hello daw Sisi, hello Panis Vlog, sabi ni Everyday Living Vlog. Tolits TV. Tolits TV, everyday, kumusta Pasko po? Panis Vlog, Everyday Living Vlog, kapatid. Sabi ni Panis Vlog. Napauhaw man ang may bababa. Tago. Bababa.
Nagkambas kami kanina doon yung yung ganyan lang siya kaliit, ganyan ganyan kataas. Lalagyan ng phone para pag LS meron siyang mahawakan, tapos ipapatayo mo lang dyan. Mura lang siya, mga $19. Kaso wala pang budget kanina, hindi ko nabili. Pati yung phone tagwan, may ada $200 isang phone. Para meron din akong Ninja Turtle. Everyday Living. The Explorer TV team, legit. BG lang kayo dyan, ha. Salamat po sa lahat sa nag-BBG dyan. Lahat po na nag-BBG, thank you sa inyong lahat. Bow. Everyday Living Vlog Tolits TV, hello brother. Okay lang kahit malayo sa pamilya. Wish you had a happy Merry Christmas. Yes. MND channel this soon. Shout out. Huwag makalimot sa tamsak. Pamasko po. Tamsak lang po, me. MND channel this soon. Pahingi ng tamsak. Thank you. The Explorer TV, Merry Christmas din. Everyday Living Vlogs. Merry Christmas. Sabi ni The Explorer TV. Everyday Living Vlog. Everyday. Hey. Everyday Living Vlog, tamsak dan host. Kumusta ang Christmas mo, host? Ang aho Christmas kagabi wa ko kalipay kay naibagyo dito sa amo. Nabalaka ko nila. Rudy Zipagan, hi, hello, bla. Kulang host. Panis vlog hair lang. Rudy Sipagan vlog, kulang host. Anong kulang host? Panis vlog hair lang. Rudy Sipagan Panis. Everyday Living Everyday Living vlog. Host, anong sabi mo? Oh, sabi ko yung Christmas ko kagabi, sad, malungkot. Kasi may bagyo doon sa amin, sa Leyte. Kaya nag-alala ako sa mga pamangkin kong mga maliliit. Baka naman biglang bumaha. Everyday Living Well. Oh, kinig lang ha, okay. The Explorer TV, kinig lang ha. No problem. Okay, maraming salamat po sa pag-BG dyan. Yung mga nag-BG dyan, thank you so much sa suporta nyo sa akin. Maraming salamat po. Everyday Living Vlog. Host, anong sabi mo? Di ako marunong mag-Bisaya. Oh, tinag-alog ko na kani. Everyday Living Vlog, taga saan ka po? Ang Pasko ko'y Thursday on
Waray channel. Waray channel, Catherine. Shout out to all. Everyday Living Vlog. God bless all your family member and relatives. Host Salati. Thank you so much, Everyday Living Vlog. Thank you so much. Love you. Waray channel. Tamsak host. Thank you. Waray channel, Catherine. Love you. Panis Vlog, her lang po. Thank you so much, Panis Vlog. Love you too. Thank you sa suporta. Everyday Living Vlog. Taga Southern Quezon ako host, pero sa La Union ang pamilya ko. Okay, salamat sa pag-share. Luzon, Southern Luzon. Mainit. Maraming salamat po sa mga umakyat sa munting bahay ko po. Kahit maliit lang ang bahay ko, masaya naman ito. Mga legit ang kasama ko. Kahit maliit ang bahay ko, puro legit naman ang kasama ko. Parang sabi, yes po, sabi ni Panis Vlog. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Huwag kang susuko. Go lang. Laban. Diba? Everyday living is host, walang susuko. Tama kapatid. Go lang tayo. Walang susuko. Di po ba? Go lang mga makaamod rin tayo sa tuktok ng sagumpay. Nainitan ako, hindi ko mai-on yung electric fan. Bakit kaya? Yung buhok ko kasi masyadong makapal, kaya tali ko na linubid. Mainit kasi. Baka naman mamaya maging mumu na naman tong buhok ko. Marami na naman dyan. Baka naman marami na naman matakot dyan sa live stream ko. May mumu. Walang susuko. Go lang tayo mga kapatid. Everyday Living Vlog. Salamat sa pagpunta ha. Dako ako. Hindi ka palang ano. Malaki ang
pasasalamat ko po sa inyo. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ko. Everyday living vlog. Ha ha ha. Okay. Ayun. Yan, na-on ko na yung electric fan kaya sabihin ng kasama ko, kanina yung kasama ko sa bahay, sabay kami lumabas, ay, umuwi na siya, ako wala pa dahil ito, nandito ako, malanga. Yung Window Joseph Idumas, hello. Hi Renza, you Joseph Idumas. Merry Christmas to you. Merry Christmas sa inyo lahat nandyan. Window Joseph Idumas, hello. Pangalawa na yan, MND channel Dison, wala kang sinasabi. Tamsak dyan, pahingi. Tamsak po. Salamat po sa tamsak. Huwag makalimot sa tamsak. Window Joseph Idumas, MD channel, let's go. Sino yan? Sa'yo yan? Kapatid mo yan, MD channel, Dison? Merry Christmas to you. Widow Joseph Idumas, Merry Christmas to you too, host. Thank you so much, Widow Joseph Idumas. Maraming salamat. MND channel. Let's go. Beef. Hindi ba kayo friend ni MND channel? Jason? MND Everyday Living Vlog host, kinig lang ako ha. Okay, salamat po Everyday Living Vlog sa pagsuporta. Window Joseph Idumas, Everyday Living, let's go. Let's go. Sige na. Pasyal na kayo. MND channel Dison, Window Joseph Idumas, let's go. Hindi pa kayo. Sige. Magkwentuhan muna kayong dalawa. Magkaayusan kayo. MND channel Dison, may nakita kami magandang cellphone doon kaya sa sa Clemente Mall. Doon na lang tayong tatlo bumili. Mura lang, maganda siya. MND channel win. MND channel Dison. Sabi ni MND channel Dison,
Mundo.25, let's go. Jumbo. Salamat MND channel Dison sa tamsak. Merry Christmas. I love you. Window Joseph Idumas MND channel. I show you. Love. Who's that? Everyday Living Vlogs. Window Joseph Idumas. Nakapun lang ako. Hihihihi. Okay, parehas tayo. Isang phone lang din ako. Window Joseph Idumas everyday English to me please. Oh, tamemi ako nito. I'm sorry, I don't know how to speak English. I speak a little bit Itian-tian. Itian-tian English. My English is my broken English. I can fish you. Everyday Living Vlog with Joseph Idumas. I cannot fish you because I'm just using one phone. Okay. Maybe later. Everyday Living Vlog with Joseph Idumas. Kindly visit my house. I pay you back later. Thanks. Everyday Living Vlog. Settle. When to Joseph Idumas, kindly visit my house. I pay you back later. Thanks. Video Joseph Idumas. Okay, everyday. Okay, sabi ni Video Joseph Idumas. Okay, everyday. Okay, everyday. Okay, everyday. Thank you for coming. Video Joseph Idumas. Thank you. Thank you so much. Love, love. Everyday Living Vlog. Video Joseph Idumas. Thank you. Thank you, thank you. Thank you is arigato. Koreka? Komeditya? Kikta? Everyday Living Vlog with Joseph Idumas. Thank you. Som som bam bam badum da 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 na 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 na. Window Joseph Idumas everyday I do it. I hope you write it down to return. Window Joseph Idumas said every day I do it. I hope
You write it down to return. Yes, don't worry. Don't worry, we do Giuseppe Dumas every day. Living Black is legit. Legit. He's a nice friend. Jesus loved the little. Yes, Jesus loves me. Every day living black widow Giuseppe Dumas. Don't worry, my friend. I'm legit. Okay. Okay, very good, very good. I pay you back nicely. Just please do it nicely too. Thanks. Thanks, thanks. Very good, friend. Very good, friend. We did Giuseppe Dumas. Okay, I do. Okay, I did so. She shared to everybody. She shared. Mahal ko. Hello po mga legit, 2 oras lang ako ngayon mag-ELS para makatulog naman tayo. Medyo maaga-aga. Kasi kagabi na puyat ko na po. Salamat sa inyo. Maraming salamat sa pagbisita. Everyday Living Vlog, my video that you have watched is all about opening my Christmas gift and bonus. Wow! Ang ganda naman. Opening Christmas gift and bonus. Could you edit your comment, please? Please, thanks. Everyday Living Vlog. Widow Joseph Idumas. The Explorer TV, dito lang host. Okay po, salamat po sa pag-info. Thank you po, The Explorer TV. Naghihintay na ang kasama ko, bakit wala pa si Tweet umuwi? The Explorer TV, bukas pala isasama ako ni ma'am sa bahay ng mama niya kasi may party. Pero itry ko mag BG sa inyong dalawa ni legit Paddy's Vlog.
The Explorer TV BG lang. Okay po, thank you po. Hi, hi. May dumating kaya keep quiet muna si Tweet Tweet. Huwag ka maingay, Tweet Tweet. Diyan mga abo. Bakit? Hello guys. The Explorer TV, dito lang host. Okay, salamat sa pagtambay. Nasaan na si mga nakabidyo dyan, sila Tulits. Magandang gabi sa'yo. Busy ka lang dyan, pahinga ka. Si Legit Panis Vlog, BG, thank you. Maraming salamat guys sa pag-BG. Waray channel, Catherine. Thank you sa pag-BG ta. Waray channel. Everyday living vlog host. BG lang ako ha. Need ko na sleep maaga. Maaga pa work bukas. Tambay ko lang sa iyo ang phone ko ha. Don't worry. Thank you po. Everyday living vlog. Thank you so much sa pag BG. Maraming salamat sa pagdalaw. 2 oras lang din ako BG kasi uuwi pa ako sa amin. Nag-day off ako ngayon. Baka naman mamaya pag uwi ko makasabayan ko pa yung amo ko pag uwi. Kasi minsan umuwi din sila ng late. Kumain sila sa labas kasama ang anak niya. Nandito ako sa Singapore. Sa Singapore ako sis. Everyday living vlog. Singapore. Bahay ang trabaho ko. Everyday living vlog. Okay host, stay out ka. Hindi, off ko ngayon. Pag di off ko, dito ako nagtatambay sa neighbor lang namin. Dito. Kapitbahay ko lang.
dito sa Singapore. Tapos sa Pinas din, nagkataon lang na dito kami nagkakilala. Si Waray Channel, yan siyang inaanuhan ko, tinatambayan dito. Okay, mga legit. Salamat sa pagpunta. Maraming salamat sa inyo. Panis blanker lang po, ha? Okay. Opo, walay. Widow Joseph, idumas. Okay, everyday. Okay na kayo? Sabi ni Joseph, idumas. Okay, everyday. Tapos na yata siya sa'yo. Dito lang, hair lang po, ha? Okay, everyday, all along the way. Okay, everyday. Dito lang, hair lang po, ha? Okay, everyday. Everyday living, hindi pala ako stay out, sis. Hindi ako stay out. Pag lumalabas talaga ako pwede ako umuwi ng late. Patuloy niya mga 10 p.m. 10 p.m. basta wag lang ako masyadong umuwi ng madaling araw. Everyday living vlog. Okay, host. Good night, host. BG ko na lang po, ha? Okay. Mag-ingat ka, ha? Baka uminit yung phone mo. Baka makatulugan mo siya. Maraming salamat, Everyday Living Vlog. Thank you so much. God bless you. Window Joseph Thomas. Every day I edited the comment. With Joseph Idumas, every day I edited the comment and did it about the present you received. Ang sabi niya, good night din sa'yo, ha? Everyday living, good night. Sweet dream. Sweet dream. See you tomorrow. Everyday living vlog. Thank you, host. 50% na lang, host. Battery. Siguro sakto tapos ka na. Patay na rin ito. Okay, kasi malapit na mga 10:40 mga ganyan mag-out na ako. Maraming salamat. Yung phone ko nga 41% naka-charge lang siya. Pagkatapos ko nito uwi na rin ako. Tapos tulog agad. Bukas ng umaga, 7, legit Panis vlog. Agahan mo bukas pag mga 7. Ibibidyo ko lang yung phone kasi hindi ko alam kung anong oras kami ang alis.
papuntang Amokyo. Pero pag hindi ako makakunik ng wifi doon, sorry baka hindi ako sigurado kung makakunik ako ng wifi doon sa bahay, sa kabila. Pero panonoorin ko yung nyo, pag hindi ako sa inyo bukas, panonoorin ko yung video nyo. Kayong dalawa pati kay Idol, Madam. Pag hindi ako bukas ng LS nyo, panoorin ko na lang next day. Hindi kaya pag uwi ko, i-play ko. Oh, late na pala yan. Baka hindi ko ma-play ng gabi. Everyday living vlog, Bisaya. Baka Bisaya. Oh, hindi ka pala marunong Bisaya. Si ano pala yun? Bakit hindi umaandar na yung hagdanan, umaakyat, hindi siya gano'n. Ganyan. Jesus love. La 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 la. Maganda pag mayroong isang cellphone kasi habang ka nanonood meron ka dito ka na lang nakatingin, katulad kay madam nakagano na lang siya dito. Sige ba kita nandito ganahan. Uy, may bago siyang manhingi nga ako kay sister. Waray channel. Marami siyang calendar dito na mga bago. 2020. Oh, ang ganda ng mga calendar niya. From Japan. Ang ganda. Tingnan ko na lang dito yung lugar ng Japan kahit hindi ako nakapunta ng Japan. Maingay yung upuan. Kahit hindi ako nakapunta ng Japan, nakita ko dito. Colors of Japan 2020. Wow, ang ganda naman ng mountain. Ay nila, tsaka yung mga puno. Wow, pink. Maganda yung mga maganda yung cherry blossom. Mabango to, guys. Mabango ang cherry blossom na bulaklak. Mabango, maganda ang kulay. Kailan kaya ako makakakita ng totoong cherry blossom flower? Yung totoo siya. Yung akit ka doon sa puno. Tapos wow, ang ganda naman pala sa Hokkaido. Tingnan nyo, ang ganda ng niya, picture.
Hokkaido. Flower. Tsaka yung Hokkaido. Ang tapat na lugar na mapuntahan ko kung natuloy ako. GBG lang ha. Patay oras lang tayo dito hanggang mabilis lang naman. Ako ang inaantok. Kaya ko to. Ingay ng upuan. Pabrehas lang pala ito ang design. Thank you sa inyo. Mama, po.
inaantok na rin ako. Hindi. Hala, baka ko dito makatulog, makauwi na nga. Panis vlog, hello. Her lang po ako. Inaantok na rin ako. Kasi pag umuwi ako sa bahay, kahit malapit lang ako dito, pag naputol to, maano na, hindi na to pwede, di ba? Pag naputol to Panis vlog, di ba, hindi na to pwede, ma-off na to. Kasi kung umuwi ako sa bahay, tapos dyan sa may playground, wala na, hindi ako makakasagap ng internet. Kasi The Explorer TV dito lang. Salamat. Everyday living blend. Panis vlog. Maraming salamat ha. Bukas anong oras ka mag-LS? Kasi para maabangan kita, kasi hindi ko alam anong oras aalis ang amo ko bukas. Sama niya ako. Mag-aalaga ako ng baby bukas.
Dito lang, dito lang, dito lang. Ingay. Hintay na lang ako sa aura. Sa ano ko. Ilang ano na lang, maraming salamat next. The Explorer TV, Madam and Boss. Salamat sa pagtambay at saka si Legit Panis Vlog. Nakatulog na si Tulits. Maraming salamat po. At saka kay maraming salamat rin kay Window Juicy Idumas. Comment. Ano na ito? Her lang po, Panis Vlog, The Explorer TV, okay lang po, host. Maraming salamat sa inyong pagdating sa bahay ko. Maari nga sa inyong lingkuran. $10.20. Hello. Good night, everyone. Kuya ko'y Tolidadalalan Tu bapait aslam Dan say Lalang lalang Temprano magumata kay pagkagikan ngeta ira
tanobin humay sa aking buhok ang kitway. Nirata naman sa dangi kalipay. Oy. Si Basyang. Huwag kang buhok. Unsa manig dari dadan dara di dadan dada. Everyday living. Panis vlog. I-ano ko na to. I-end ko na siya. Late na ako. Excuse me, guys. Oh, malapit na pala. Ano na lang. Hindi ko kasi makita dito yung ano ko. 10 minutes na lang. Hindi ko makita yung oras ko dyan. Kasi nakaharang yung mga ano yung doon, no. Hindi umaakyat. Everyday living vlog. Paano makita? Paano makita?
sa taas. Gusto mo makita ang tao mo? Ha?
Panis Vlog, thank you so much sa pag-suporta nyo sa akin sa malapit na ako mag-end. Thank you, see you tomorrow. The Explorer TV, thank you so much, boss and madam. Maraming salamat. Maraming salamat po, legit. Thank you so much. And Tolit. And Waray channel. Thank you so much. Good night and Merry Christmas. Bye. Salamat po. Ano yun ato daw? No, kita na magbasa ha. Ikalikod mo yung camera. Likod na. Hindi dyan, bisa mo dyan. Bye, Tolet. Ikaw lang makakabasa niya. Bye, Tolet. Salamat. See you tomorrow sa LS ni Legit Panis Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good night. Bye. Bye. Hindi na naman to na. Ayaw? Ba yan?